Yun, magandang araw sa atin guys. Welcome back ulit sa ating channel, Lucano Gunner. So, meron na naman tayong project. Bullpup ulit na arms core, kaya lang hindi na pinadala yung unit niya. Sukat na lang yung binigay sa atin. Okay. Kasi arms core, may nahihiraman tayong arms core dito. Wow naman! Yun ang Wow! pinagbabasehan ko sa mga hukay niya. Kaya lang, siyempre hindi pa rin perfect yung pagkapit ng airgun sa bat kung wala yung unit mismo, lalo na sa may offset, saka yung tank. Yun. Kasi dapat actual yun na naisusukat. Pero yun naman ang request nila. Gusto nila ng ganun. Kasi mahirap daw magpadala ng unit. Mahigpit yung mga padalahan. Kaya sukat na lang yung binigay sa atin. Binigay na lang yung sukat. Ito yung mga sukat niya guys. So, yun. So, umpisa na natin guys. Gawa muna tayo ng trigger niya. Sukatin natin yung layo ng trigger na bago. Tsaka yung lumang trigger niya. Galing to kay Sir Polvo ng Samat. Yan, kay Sir Polvo, shout out sa Sir. So, gagawin na natin yung bullpup mo. Yan, so stay tuned guys. Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. Gago! Yan, sige, stay tuned. Ito na yung nagawa nating trigger niya. Yan. Nag-fabricate tayo ng trigger niya. Trigger extension niya. So, meron akong nahiram na arms core dito. Arms core ni Pambi. So, tatry natin. Ito, yung tornilyo, susuot natin pang bota. Ganyan. Tapos yung trigger niya. Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Yun. Nakasuot siya doon. Yun, nakaganon siya. Yan. So, dito yung offset. Dito banda yung offset niya. Okay, ganun. Tapos yung regulator dito. Ito yung kalabitan niya. Yun. Ito na yung bat niya. Drawingan na natin. Ito yung design ng bat niya. Para sa arms core niya. Tapos ito pala yung ginawa nating guys. Yan, gabaligan yan siya. Yung trigger niya. Tapos ito puputulan natin dito. Yan, papatapos tayo guys. Punta ulit tayo kay Boss Jansen, papatabas. Yan, sige, stay tuned guys. Meanwhile,
tuned guys. Tapos na ilapat. I-finalize na natin yung design. Yun, stay tuned guys. The next day. Yun, so magandang araw sa atin. Natapos na naman natin yung project natin. Ito kay Sir Paul ng Samar Polvo. Sir Polvo. Ito, yung full pop, ano mo? Full pop kit mo. Ito yung bat niya. Ito rin yung trigger niya. Yeah. Kumuha tayo ng trigger ng ganyan. Yung palabitan. Yeah. Mag-request siya ng palabitan. Gagawa daw natin. So ito na sir, yung ano mo. Yung bullpup. Ano mo? Kit. Bullpup bat. Yeah. Ano po guys, sa arm score. Hindi na niya pinadala yung unit. Kasi arm score, may susukatan tayo dito na arm score. May nahiram akong arm score dito. Buenas mo naman! CO2. Yung kay Sir PCP. Kaya sukat na lang yung kinuha natin dito sa kanila. Yung sukat ng offset. Tapos yung regulator saka yung tangke. Kaya sigurado may babawasin si Sir dito. Hindi ko kasi alam yung actual na sukat niya. Picture lang yung binigay sa akin na sukat. House ko. So, salamat ulit sa panonood guys. Salamat din kay Sir Tulbo na tiwala kahit wala yung unit. Yun. So,
hanggang dito na lang yung video natin guys. Hindi tayo makapag-hunting, muulan. May bagyo na naman. Kaya wala, hindi tayo makapag-hunting. So ito, yung pakit ni Sir Pulbo ng Samat. Natapos na natin. Sana nagustuhan niya. Sana nagustuhan niyo din yung video natin ngayon guys. So pagpasensyahan niyo na yung mga video natin. Sana hindi kayo magsawa na manood. So hanggang dito na lang guys yung video natin. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.